ubo ko, nagkakandaihi na ako sa kakaubo. Minsan, nasa-stimulate na yung gag reflex sa sobrang ubo natin, nagsusuka na tayo. At because, dahil sa hindi tayo napagkakatulog, dahil ubo tayo ng ubo sa gabi, kinabukasan, pagod na pagod tayo. Emotionally, ang pag-ubo ay nagdudulot ng social embarrassment. So minsan nahihiya kang makihalubilo, makipag-usap sa mga kasamahan mo kasi naiisip mo nakakahiya, inuubo ka, baka nandidiri sila sa'yo. And because of yung social isolation, syempre mayroon kang konting depression, malungkot ka. Maaari rin namang mainis sa'yo ang mga kasama mo sa bahay, sa trabaho. At ito ay hahantong sa mahirap na pakikitungo o relationship, maapektuhan. And because of that, ang ating productivity, so maapektuhan, maaari ang ating trabaho. At of course, yung anxiety, yung bang alam mo na may ubo ka pero hindi mo alam kung bakit. So nag-iisip ka na ngayon, baka may malala akong problema. So ang classification po ng cough ay maraming classification, pero ito yung karaniwang pinagbabatayan namin. Kung ang ubo mo ay wala pang 3 linggo, acute cough. Kung sa pagitan ng 3 hanggang 8 linggo, subacute cough. And of course, yung topic natin this afternoon, higit sa 8 linggo, chronic cough. Kalimitang mga sanhi ng acute cough is yung mga sipon-sipon, trangkaso, acute infections like bronchitis, rhinitis, or lower respiratory tract infection tulad ng pneumonia. Ang subacute cough naman ay usually kalimitang nangyayari pagkatapos pag lumagpas ng ubo ng 3 weeks. Post-infectious cough, kalimitan nakikita ko po yan sa mga pasyenteng na gamot na sila ng infection nila, magaling na, pero may nalalabi pang pag-uubo na natitira. Or dati na silang may sakit sa baga tulad ng hika, COPD o bronchiectasis at minsan umaatake yon. Pero ang ating topic ngayon ay chronic cough. So what is chronic cough? So ang ubo na nagpo-persist o nagpapatuloy ng 8 linggo higit pa ay tinuturing ng chronic cough. Sa American College of Chest Physicians Statement in 2016, ito po ang listahan ng mga karaniwang sakit na sabi nila ay dahilan ng chronic cough. You have the upper airway cough syndrome, asthma, GERD, chronic bronchitis in COPD, bronchiectasis, environmental, or drug-induced. Okay? So drug-induced, so may mga gamot po na nagdudulot ng pag-ubo, lalo yung gamot sa hypertension, yung tinatawag nilang ACE inhibitors. Of course, Pilipinong nakatira sa Pilipinas, hindi maaalis ang posibilidad ng tuberculosis, interstitial lung disease, cancer, or sa mga taong hindi maprotektuhan ang daluyan ng hangin nila tulad ng halimbawa yung mga na-stroke, mahihinang umubo na madalas silang mag-aspirate, pag nag-aspirate sila, nauubo. Madalas din meron din pag-uubo ang isang pasyenteng may sakit sa puso, lalo na yung tinatawag nilang congestive heart failure. At minsan, sadya namang walang sakit, pero kumbaga naging habit na. Basta may parang nakasabit sa lalamunan, resting ehem, nagiging habitual na po yung pag-uubo. Pero nandito ako ngayon para pag-usapan ng 3 sa pinaka-common na nakikita namin sa aming pag-clinic itong mga nakaraan na sanhi ng chronic cough. Ito ang number 1, ang upper airway cough syndrome na kung nung unang panahon ay tawagin posterior nasal drip syndrome, asthma, and gastroesophageal reflux. So umpisahan natin sa chronic cough at saka upper airway cough syndrome or posterior nasal drip syndrome. So anumang makakairita dito sa daluyan ng hangin natin ay magdudulot ng pag-ubo. So kung may sipon po tayo dito, di lamang tumutulo sa harap ng ilong, maaari ring tumulo sa likod ng lalamunan, magdudulot ng iritasyon at pag-ubo. Ito ang mga halimbawa. Kung allergy, tayo nakalanghap ng mga pollen, dust, pwede pong mairita ang ating loob ng ilong, siya magtutulot ng inflammation
And then, pag-uubo. Pag natamaan, ang likod na daluyan ng hangin. Pwede rin naman kung yung sinuses natin ang naapektuhan. So, pag sinabing may sinus ako, ay oo naman. Lahat ng tao pinanganak na may sinus. Ang mga sinus ay mga espasyo sa ating bungo. Ito ang nagpapagaang ng ating bungo at humidify ng ating air. Sa may pagkakataon na inflamasyon, yan ay maaring mapuno ng phlegm na maaring magdulot ng iritasyon sa ating ilong hanggang sa ating lalamunan. Kaya kung tayo ay may sinusitis, pwede rin po tayong mag-uubo. And of course, yung karaniwang trangkaso, flu, or infection, and sometimes infection in the middle ear. So, kalimitan ang pasyente magrereklamo ng parang may tumutulo sa likod ng lalamunan ko. Kaya makate ang lalamunan ko. Makate ang mata. Meron ako isang pasyente, nagpunta muna sa OFTA kasi akala niya may problema sa mata. Pero actually, allergic rhinitis. Madalas din na parang may nakasabit sa lalamunan kaya laging may pesting ehem. So ang pasyente ay may tendency laging parang ehem ng ehem pag kinakausap mo. May sipon, may mucus, at minsan naapektuhan ang boses kaya namamaos. So ang mga sanhi nito ay maaaring infection or hindi. So pwedeng allergy yan, pwedeng infection pag sa ilong, rhinitis, kung sa mga sinuses, sinusitis, and then hanggang sa umabot sa lalamunan, tonsillopharyngitis, which can be viral, bacterial, or allergic in nature. So, ang management ng chronic rhinitis ay supportive. So, ano ibig ko sabihin ng supportive? Gamot sa ubo kung may ubo, gamot sa sipon kung may sipon, gamot sa allergy. Kung may masakit sa ulo, pain reliever. But important is yung hydration. Kung ang sanhi ng kanyang simptomas ay allergy, magbibigay tayo ng gamot sa allergy. Halimbawa naman, binigay mo na yung gamot pero patuloy pa rin ang symptoms, ipinapayo nila na mag-imbestiga tayo. So, either x-ray ng paranasal sinuses. So, may mga pasyenteng nagugulat, ini-x-ray ang face? Yes, pwede. So, hindi porket inuubo ka, chest x-ray lang ang gagawin. Pwede rin ito po ay ma-x-ray. And of course, yung mas invasive, yung magpapasok ng tubo sa ilong, yung tinatawag na rhinoscopy. So ito yung mga ibang suggestion nila na gamutan kapag non-allergic rhinitis, pseudoephedrine para po sa congestion. And then for allergic rhinitis, so you can use antihistamines like loratadine or other anti-allergy medicine. If it's vasomotor rhinitis sa mga blood vessels, then ipratropium nasal spray or other antihistamine. And kung impeksyon ang ating iniisip, dinadagdagan ng antibiotic. So, in summary, ang upper airway cough syndrome ay dapat iniisip natin sa ating isipan kung tayo ay may simptomas ng allergy, kung sa pag-examine ng doktor may nakita siya na indikasyon na barado ang ating ilong, kung sa x-ray suportado na merong sinusitis, or minsan kung ang pasyente ay gumaling sa nasal decongestant, then more or less masasabi mo confirmed ang diagnosis ng upper airway cough syndrome. Ang sino mang na merong upper airway cough syndrome na hindi gumagaling sa first aid ng paggagamot ay dapat sumailalim ng pag-i-imaging. Yun po yung sinasabi ko kaninang x-ray. So, next naman, pag-usapan natin ang asthma. So, ano ba yung asthma? Ito ay isang hereditary disease. Sabi ko nga, kung maganda ang lola mo, maganda ka rin. Nagmana ka sa kanya. Hindi po ito infection. Ito ay parang, so ang pasyente, kapag na-expose sa mga bagay na kung saan sila ay sensitibo, maaari silang makaranas ng hingal hapo, walang batid na pag-uubo, varying intensity, minsan mild, minsan severe, and minsan namimili ng oras. Halimbawa, kadalasan sa madaling araw o sa mga panahon na medyo malamig. Naninikip ang dibdib. At minsan may naririnig na huni. Ang simptomas ng asthma ay namimili ng lugar
oras at pagkakataon. Kung karaniwan, tinatanong ko sa pasyente ko, bago ka inubo, ano nangyari sa iyo? Sometimes, minsan, doon makikita mo kung ano yung nangyari. Baka yun yung nag-udyok ng pag-uubo niya. Mas madaling maisip kung yun ay allergy o hindi. And of course, the symptoms is seasonal. So may mga panahon sa isang taon na madalas tayong atake ng asthma at meron namang panahon na time out first. Wala muna tayong atake. So, muli, ang mga simptomas ng asthma ay hingal hapo, hirap huminga, dry cough, hindi mapagkatulog sa gabi sapagkat inuubo, minsan sa madaling araw, or katulad ng iba naman, bago matulog, nagko-concert muna, ubo-ubo muna. Mayroong huni na naririnig at naninikip ang dibdib, nag-chest pain. So ano-ano yung mga triggers na binanggit ko kanina? So pollens, molds and mildew, dust mites, insects, pets. Pwede rin mangyari ito after an infection or ang allergic rhinitis na hindi na-control, maaring mag-extend at maaring makanti or mas trigger yung asthma mo and magkaroon ka ng atake or exacerbation. So ito yung mga pictures. Mayroon din silang tinatawag na exercise-induced asthma. Okay? Cold air. So, pag daw tayo nakahinga ng malamig na hangin, nagkakaroon ng bronchospasm, so nag-uubo tayo. Kaya napapansin ko rin, mas maraming pasyente na may hika pag taglamig kesa sa tag-init, sa summer. Okay? Smoke, strong odors, either sobrang bango o sobrang baho, ay maaaring mag-trigger ng asthma. Sabi nila, pati emosyon like anger or stress, pwede rin. So, ito pa yung mga ilan sa mga irritation, inflammation, and others. Over here, you can see certain foods. So, may mga pagkain po na maaari rin mag-udyok ng atake. Kalimitan ng ginagawa ko sa mga pasyente ko, pinagagawa ko ng food diary. So, isusulat nila kung ano yung kinain nila in the past days. Tapos, dun sa araw na inatake sila, balik tanaw sila doon sa kanilang diary kasi kumain ng bagoong or kumain ng maraming cheese curds, then more or less, masasabi nila, ay siguro pag ito ang kinakain ko, uwi na ko, ay iwasan na nila. So baka makatulong sa inyo ang paggawa ng food diary. So bukod sa triggers, bukod sa sintomas, malalaman din natin kung may asthma ang ating pasyente sa pamamagitan ng spirometry. Ito ang isang ehemplo ng paggawa ng spirometry kung saan ang pasyente ay bubuga at ang buga niya ay susukatin ng spirometer. Dito lalabas ang resulta, sasabihin niya kung may pagbabara sa daluyan ng hangin. Ang management ng asthma, because it's partly allergic, is to avoid the triggers. Okay? Madaling iwasan yung mga pagkain, usok, alikabok, pero yung pabago-bago ng lagay ng panahon, hindi natin hawak. So, another thing that you can do is to use inhalers. Sa ngayon, okay, ang best inhaler ay yung may kasamang pampabuka ng daluyan ng hangin at pampaimpis ng pamamaga ng daluyan ng hangin. Hindi lahat ng inhalers ay pantay-pantay. Hindi po sinabing inhaler, ito na. Please ask your doctor kung anong inhaler ang nararapat para sa inyo. Sapagkat ito lang makikita nyo. Example lang po, pagkarami-rami pong uri ng inhaler. Make sure na yung tamang uri ng inhaler ang ginagamit nyo sapagkat di naman biro ang presyo ng mga gamot na ito. So pag-usapan naman natin ang pangatlong sanhi ng madalas na pag-uubo at ito yung GERD or kung tawagin natin ay gastroesophageal reflux disease kung saan ang pasyente ay nakakaranas ng pangangasim ng sikmura, pananakit ng sikmura, heartburn, chest pain, dighay ng dighay at kinakabagan, minsan hirap huminga at feeling nila dahil may nakasabit sa lalamunan nila, ahem sila. Minsan, nagkakaroon ng maos. So, paano ba nangyayari yon? So, ito po yung problema natin dito sa tiyan. Minsan po, ang laman ng tiyan, particularly ang asido, nagre-reflux po, umaakyat dito. Ngayon, kapag po some of the acid na umakyat dito, pag dumaan sa ating esophagus, ang pakiramdam ay katumbas kung ikaw ay sabuyan ng asido sa iyong braso.
ang pasyente ay makakaranas ng parang mainit na mahapdi na dumadaan sa kanyang dibdib. At yun po ang tinatawag na heartburn or burning pain in the chest. At pag sumundot po dito sa lalamunan, again, ma-stimulate ang ating cough receptors at tayo po ay inuubo. So, muli po, pagre-review, ito po yung banggit ko, heartburn. Merong mapakla ng mga asin na panlasa kasi parang dinighay natin yung acid. Of course, nandyan yung madalas na pag-uubo, pangangati ng lalamutan. Minsan na pagkakamalang hika kasi nakakaranas ng hirap huminga, di kagandahang amoy sa bibig at pananikip ng dibdib. So, ang taong may GERD, okay, usually ang diagnosis ay binabase sa simptomas ng pasyente at pwedeng bigyan ng kahit ng gamot na para sa reflux. So, ang management ng GERD ay pag-suppress ng acid sa tiyan. So, yun yung mga antacid na naririnig natin or yung pagbaba ng produksyon ng acid, yung proton pump inhibitors. Prokinetic, yun naman po yung papagalaw ng ating yung papabilis ng gastric emptying time natin tulad ng mga domperidone. And of course, sapagkat ang GERD is forever, ang management is dietary and lifestyle modification. Sabi ko nga, there are good days and there are bad days. May mga days na susumpungin ka, may mga days na hindi. So, management ng GERD ay pagbabago ng mga ilang paraan ng pamumuhay tulad ng sigarilyo, pag-ehersisyo, sa gabi, wag na pong matutulog at kung wag nang kakain, Wag nang kakain pag matutulog at kung hindi maiwasan, gawing itaas ang parte ng ulo para hindi po mag-uubo pag nahiga. Okay? Ito po yung mga ilang diet. Madalas sabihin ng pasyente, Dok, anong bawal? So, technically po, bawal ang labis na kape, alak, soft drinks. Sobrang mamantikang pagkain, labis na maaanghang na pagkain, or labis na maaasim na pagkain. Too much dairy, nagpudulot din ng bloatedness, kaya iwasan. So, yung milk tea, medyo mababawasan natin. So, yun ang tatlong pangunahing sanhi ng matagalang ubo or chronic cough. Pero, kailangan din, naisip ko, na pag-usapan natin ang COPD pagkat marami rin po tayong kababayan na tinatamaan ng COPD. So ano ba ang COPD? It stands for Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Sa Tagalog, pangmatagalang, unti-unting pagbabara ng daluyan ng hangin sa baga, dalawang uri, chronic bronchitis or emphysema. Ito ay nagmumula sa makabuluhang kasaysayan ng paninigarilyo, exposure sa biomass fuels pollution, or kung may pinsala ang iyong baga, bunga ng nakaraang infeksyon. Sapagkat ito ay chronic, ang pagdating ng symptoms ay hindi po biglaan. So magsisimula yan sa simple pesting, smoker's cough. Pero habang dumadaan ng panahon, mapapansin ng pasyente ay araw-araw na siyang inuubo at hindi pa minsan-minsan. Mayroon siyang shortness of breath on exertion. So, may konting hingal hapo sa paglalakad ng mga landas na pataas na isasabihin ng pasyente ay dala ng edad. Pero darating ang panahon kahit sa landas na patag, hirap na rin huminga ang pasyente sapagkat nagkakaroon ng progressing difficulty of breathing. So, kalimitan, ito po yung nakikita sa isang taong may COPD. Madaling mapagod, madalas magka-infeksyon sa baga, okay? Nangangailangan ng tulong para paghinga. Karaniwan, tayo ay huminga dahil sa ating diaphragm. Pero ang isang taong may COPD, nakikita natin na umaakit baba ang balikat nila, gumagalaw ang muscle sa likod at sa dibdib kasi kailangan nila ng tulong para makahagod ng hinga. Okay, paano ba minamanage yan? Simply, you should stop smoking. Sapagkat yan ang sanhi, tigilan po natin ang smoking.
Number 2, isinusulong po ang pulmonary rehabilitation or exercise. Kung makikita nyo sa picture na ito, mga elderly nito, hindi po hadlang yung pagkaroon ng edad nila para mag-exercise. Kahit po nakaupo, pwedeng mag-exercise. And of course, inhaler therapy. At tulad ng asthma, napakarami pong inhaler para sa COPD. Not all inhalers are created equal. Hindi po pantay-pantay. Kumonsulta po sa doktor para malaman kung ano ang nararapat para sa inyo. And of course, hindi matatapos ang usapang ito kung hindi ating pag-uusapan ang chronic cough and tuberculosis. Pilipinong nakatira sa Pilipinas, of course, ang TB ay hindi natin maitatanggi. So ano-ano mga senyales ng TB? Sa totoo lang, sa simula, wala pong symptoms ang TB. Pero kaya po minsan mas madaling kumalat kasi maraming pasyente na hindi nila namamalayan meron sila. Until dumating na sa punto na medyo malala na po. So ang pasyente ngayon ay nag-uubo, minsan may dugo, minsan wala. Papapansin niya madaling mapagod, lagnat na pabalik-balik, lagnat na walang dahilan. May lagnat ngayon, mawawala. Then after 2 or 3 days, lalagnatin na naman. Okay? Pangangayayat, okay? Pangangayayat na hindi idinulot ng diet or exercise. Hindi siya nag-diet, hindi siya nag-exercise, pero nangangayayat siya, isipin natin baka may sakit siya tulad ng tuberculosis. So paano ba nakukuha ang TB? So ang isang taong may TB, hindi tatakpan ng bibig pag umubo at chin dahil pamamahagi niya ang bakterya sa ere, malalanghap ng tao. Kung ikaw ay healthy person, madali naman po hindi ka basta-basta mahawaan. Pero ang isang tao mahina ang resistensya, madali pong kapitan ng TB. Sino-sino ba yung mga taong mahina ang resistensya? So yung elderly natin, yung mga may comorbidity tulad ng diabetes or yung mga nag-i-steroids, naninigarilyo, umiinom ng alak. So, isa sa payo laban sa TB is a healthy lifestyle. So, once again, because nga pag-ubo, ang paraan ng para ma-spread ang TB, sinusulong ng Philippine College of Chest Physicians ang cough and sneeze etiquette. Ang tamang paraan ng pag-ubo, either mag-cover with the tissue, wear mask, or use your elbow. Okay. So anong gagawin mo kung sa tingin mo ikaw ay may TB? Pues, punta sa doktor or kahit sa pinakamalapit na health center, pwede kang gawa ng sputum AFB smear. At depende sa resulta, maaari kang mabigyan ng gamot na libre ng 6 na buwan sa inyong health center. Of course, kasama na rin doon ang pagpapa-x-ray. So kalimitan, okay, nais ko lang sabihin, ang pinakamaikling gamutan ng TB ay 6 na buwan pero maaaring magtagal ng 2 taon. Kung gaano katagal ka magagamot ay nakasalalay sa pag-follow up sa doktor. Hindi sapat yung gumaling ka tapos ititigil na natin after 2 months. Ang unang 2 buwan ay ang killing phase. Dito nagaganap ang karamihang patayan ng TB bacilli. Ang susunod na 2 buwan ay ginugugol sa paglilinis pa ng nalalabing bakterya sa ating katawan. So hindi sapagkat gumanda na ang pakiramdam natin sa unang 2 buwan ay ititigil ang continuation or maintenance phase. Kailangan pong kompletuhin ang gamutan. So ano-ano ba yung mga karaniwang gamot para sa chronic cough? So cough suppressants ang una nating iisipin. Okay? For chronic bronchitis, sa mga pasyenteng maplema ang ubo, hindi po nire-recommenda na bigyan ka ng pampatigil ng ubo. Like I said, your cough provides protection for your lungs. Mas magandang mailabas, maidahak, kumbaga, kesa mamahay ang bakterya sa baga natin at pagmula ng infection. Okay? Although, cough suppressants like levodopa can be given for a short period of time. Ang mga pasyenteng may ubo because of an upper respiratory cough infection ay hindi lubusang natutulungan ng cough suppressants. So kalimitan mas kailangan nila antibiotic.
And in chronic bronchitis, for panandalian lang po, pwedeng magbigay ng cough suppressant. Pero just like I said, hindi po naman maganda na pinipigilan ang pag-ubo nila. Sa mga pasyenteng may neuromuscular disorder like yung mga stroke, so yung cough nila ay weak. So hindi, kahit po bigyan natin sila ng pampaubo, kung mahina po yung muscles nila pag ubo, maaring hindi po tayo maging matagumpay para matulungan ang pasyente. Ang paggamit ng Erdostin ay maaring gamitin pero sandali lamang. So, sinummarize ko yung karaniwang mga gamot sa ubo. So, madalas kong sabihin sa pasyente ko, dalawa ang uri ng gamot sa ubo. Mayroong pampaubo at mayroong pampigil pag-ubo. Kung ikaw ang ubo mo ay productive, ang tinatawag nilang wet cough, ito po ang mga ehemplo ng mga mucolytics na pwede nyo gamitin. Pero kung dry cough po ang inyong problema, ito po ay mas lalo pang makapagpapahirap sa pasyente at mas maganda ang antitussive tulad ng dextromethorphan, butamirate, citrate, levodopa or sometimes codeine. How about naman yung ayong maggamot? Sabi nila, pwede bang herbal? Okay, tingnan natin. So, sa mga taong may neuromuscular weakness o so mahina ang ubo, sabi nila may training na ginagawa. So, na-search ko po sa guidelines ng European Respiratory Society, mayroon pong therapy na ginagawa para matulungan ang mga pasyenteng katulad nila ng pag-ubo. There are coughing exercises that you can do para mapalakas ang muscle mo, mas mapadali ang pagpapalabas ng phlegma. Okay? Home remedy, usually ang unang sasabihin sa atin ng nanay natin, inom ka ng maraming tubig. Kung ang trigger mo ay cold air, maybe drinking warm fluids will help. Other home remedies, honey, ginger, lemon, mint, and sa mga lola natin, sinasabi madalas, nagpapakulo ng dahon ng oregano. Lozenges may help in terms of yung throat irritation, but like I said, it just treat the symptoms pero does not treat the cause. Some people are relieved by gargling with lukewarm water with salt, and using air purifier and humidifier may help. What are the red flags? Yung bang huwag kang dapat kabahan ka, mag-isip ka, magpatingin ka sa doktor. Kung ang ubo mo ay may bahid ng dugo, kung napapansin mo sa pagdaan ng mga araw ay nawawala unti-unti o iba ang kalidad ng iyong boses, pangangayayat na hindi idinulot ng diet or exercise, progresibong hirap huminga, at pananakit ng buto. Ito po ay mga warning signs. Magpakonsulta po kayo sa doktor. Baka ho kailangan ng further testing like x-ray, CT scan, bronchoscopy para lubos ang malaman kung bakit kayo di nawawalan ng ubo. So ito po ang aking huling mensahe. Huwag pong matakot, hindi sa lahat ng pagkakataon masama ang ubo. Ang ubo ay proteksyon ng ating katawan, ng ating baga. Inilalabas niya yung mga bagay na hindi kaaya-aya para sa ating baga. Pero sa panahon na ito ay nakakagambala na ng ating pang-araw-araw na buhay, nakakaapekto ng ating physical at emotional na well-being, dapat pong ikonsidera na magpatingin sa doktor. Ang antibiotic po ay hindi po magic, okay? Hindi po tuwing tayo uubo, tayo hihingi ng antibiotic sa ating doktor sapagkat hindi po sa lahat ng pagkakataon kailangan. Observe cough etiquette at all times. So isinusulong po ng Philippine College of Chest Physicians. Observe cough etiquette at all times. Get vaccinated. So for the lungs, it's going to be the flu, the pneumonia, and of course the COVID vaccine. And as always, syempre naman, kung ang simptomas ay magpatuloy pa rin, magpatingin sa inyong doktor. And with that, salamat po sa inyong pakikinig and thank you.
Okay? So, habang inaantay po namin na maayos namin ang so kung kayo po ay may mga tanong, mga bagay na nais na maliwanagan, or may reaction kayo, bukas po ang ating chat box or para po sa inyong mga katanungan. Maraming salamat. Ayan na. Ayan. Okay. Thank you very much, Dr. Gigi, sa isang napakaganda, isang napaka-komprehensibo, no, na explanation tungkol sa cough in general and then specifically sa chronic cough. So, inaanyayahan natin lahat ng mga nakikinig, taga-subaybay na magtanong po, no? Pwede silang post ang kanilang tanong sa ating chat box para masagot po ni Dr. Gigi. Okay. So, meron na ba? Si Dr. Jude yata may tanong kasi may pasyente yata siya na cyclist or biker na palaging inuubo. So athlete siya. So siguro ang hula ko dyan, baka exercise-induced asthma. So pwede naman po na i-review. Usually isipin mo yan kung ang pasyente ay may family history, may risk kasi it's in their genes, genetically may risk for asthma, and then or may allergy sa kahit anong bagay, gamot, pagkain, kosmetiko, or napapansin niya na tuwing nagaganap nga yung ehersisyo, nagkakaroon ng symptoms. Pwedeng magawa ng test, yung metacolin challenge test or pulmonary function test, but I remember before, meron akong kasama sa gym na ang pinayo po ay gumamit ng inhaler, bronchodilator, 30 minutes before ng routine niya sa gym. And what she found out is nakatulong naman. So since yun naman, hindi naman para sabihin natin, wag po kayo mag-exercise. Di ba? Kasi sabi natin iwasan trigger. Pero napakaganda po ng ehersisyo para sa ating kalusugan. So, usually ginagawan lang po ng paraan niya. Thank you, Dr. Gigi. Meron tayong isang katanungan dito galing kay Miss Jo Valle. If there is such a thing as chronic bronchitis, is there also an acute bronchitis? Thank you, Joe, for your question. So, bali pag sinabi kasi nilang acute bronchitis, acute lang. So, kalimitan, ito ay reaction, bunga ng isa irritation, karaniwan infection. So ito po ay nagagamot. Then after 7 days of antibiotic, okay na yung patient. With chronic bronchitis, ang pasyente ay pabalik-balik na inuubo, 6 na buwan o higit pa, maplema, may kasamang hingal, hapo, hirap huminga. Pag tinignan mo yung medical history nila, makikita mo may makabuluhang kasaysayan ng paninigarilyo. Okay, so halimbawa, 1 pack a day for 20 years. Makabuluhan yon. Malaki ang risk na magkaroon ng chronic bronchitis or COPD. And of course, the thing na pwedeng makatulong para ma-diagnose is yung sinusulong na pulmonary function test. So, sa pulmonary function test, ikaw ay may isang makina, bubugahan, susukatan ng makina yung buga mo, kung mababa o mataas. Tapos bibigyan ka ng inhaler. Okay, bronchodilator kung tawagin. Tapos ulitin yung test. Kapag pag-ulit ng test ay hindi gumanda ang buga mo, mababa na tapos hindi pa gumanda, chronic COPD na po iniisip namin. So it's either chronic bronchitis or emphysema. So yun po ang pinagkaiba. Yung acute panandalian lang, yung chronic bronchitis, matagal po yung symptoms at kalimitan may makabuluhang kasaysayan sila ng paninigarilyo. Thank you very much. No? Napakaliwanag ng explanation nga ni Dr. Gigi. Dr. Jude, meron ka bang katanungan?
Okay? Ano pa bang mga teka. Tingnan. Kadalasan siguro, no, may mga tao, lalo na yung mga malakas manigarilyo, no? So, siguro, isa sa mga common nila na tanong is, kailan ba kami dapat matakot o magkakaroon ng pangamba pag sila daw ay iniinuman? Okay. So parang sinasabi, naninigarilyo ko, kailan ba dapat na matakot ako na may problema na sa baga? Well, ang aking sagot dyan sa umpisa pa lang, dapat kasi hindi tayo naninigarilyo, di ba? Kasi malaki po ang problema for cancer, risk for heart disease, and of course, lung disease. So, kailan nagiging problema yan? So, mag-umpisa yan sa simple testing ahim. Tapos sa mga pagdaan ng araw, mapapansin mo, wala nang tigil ang ubo mo. Imbis na paminsan-minsan, pag-araw-araw na tuwing umaga, pagising mo, problema ka mo. Mapapansin mo, yung dating kaya mong gawin, hindi. Halimbawa, lakad, landas pataas, hinihingal ka. Tapos sabi mo, hindi kasi nagkakaedad na ako eh. Pero kung itatapat kita sa isang kaedad mo, naninigarilyo, kaya niya. So, ibig sabihin, may impact, may epekto ang paninigarilyo sa iyong functionality, yung kaya mong gawin. At mapapansin mo yan na parang mas madali kang mapagod, mas madali kang hingalin, hapuin. So, hindi naman maraming sigarilyo para masabi, delikado yan. Kahit konti lang, syempre, hindi maganda. Tapos, Okay, meron tayong katanungan dito, no, from Leah MD. What do you recommend for patients or RT-PCR positive with cough, fever, and colds but no difficulty in breathing? what do you recommend? Okay, so patient has COVID. So the usual na recommendation for patients with COVID, rest and hydration, isolation. COVID is mostly supportive and treatment. Kung ano yung nararamdaman, yun ang tutugunan. Gamot sa lagnat kung may lagnat, gamot sa ubo kung may ubo, yun, gamot sa sipon kung may sipon. Swerte siguro na mild lang yung COVID niya, kawalan difficulty of breathing, pero hindi maitatanggi, COVID pa rin. Ang importante doon yung isolation. Kasi po, yung panganib na makahawa tayo ng ibang kasama natin sa bahay ay laging nandun. Tapos meron pa dito, sir, basahin ko na. From Oo, Miss sige. Anne Hayatal, hernia postconica. Yes. Base dun sa picture na pinakita ko na yung cough reflex, yung afferent nerves ay matatagpuan sa lalamunan, sa main bronchi, sa sanga ng bronchi, and even in the area of the esophagus. So if those areas are stimulated, you can have chronic cough. So, minsan parang nagiging GI na rin yung practice natin, no, sir? Parang tayong gastroenterologist. Kasi inuubo sila, pero if you dig into their history, ang problema nila sa tiyan pala. So, yun ang Oo, madali. lalo na po, no? Diba? So, kulang na lang gastroscopy tayo, sir. Mga galit na sa atin ang ating mga kaibigang GI. Medyo pasensya na kasi may mukhang challenge sa atin yung internet connection na yun. Okay, from Jerry Tagle, what will you do if we cannot identify the cause of chronic cough? Gosh. So, you start with the simple history and PE. Okay, yung history, minsan yung past medical niya, yung personal social, will give you an idea. Next, you do testing, the simplest of testing. Pilipino nakatira sa Pilipinas, sputum AFB smear. Next is kung chest x-ray. Now, sabihin natin mayroon pa rin, then maybe a chest CT scan will do. Kasi I always tell my patient, ang chest x-ray ay front view lamang ng isang bagay. Okay, if I take a picture of you in my camera, I see your face, the front of your ears, but I don't see the back of your head or the back of your ears. So ang x-ray, ganun din, limited. Front view lang. So I encourage my patient, let's do a chest CT scan. So that way, the imaging, makikita niya yung harap, tagiliran, likod, at kaloob-looban ng inyong baga. So if there is a problem there, makikita. And then of course, investigation of the upper airways. Kasi
ang paghinga hindi lamang nakatuon sa baga, nagsisimula sa ilong. So kung tayo may problema sa daluyan ng hangin natin, ay kailangan imbestigahan. So sometimes I refer my patients to the ENT, to an ENT. Of course, I do an X-ray of the paranasal sinuses, but then eventually kung hindi kaya, nire-refer ko sa ENT, baka may rhinoscopy, masilip yung daluyan ng ilong, or as a pulmonologist, bronchoscopy, masilip yung daluyan ng baga, yung ganun. More on investigation talaga until you can find out kung ano yung dahilan ng chronic cough. Siguro ang ibig sabihin din ni Jervy Tagle, yung nagawa na siguro natin lahat yung workup, and yet wala tayong nakikitang dahilan sa ubo. Siguro ibig niyang sabihin dito yung tinatawag nating unexplained chronic cough or yung dati idiopathic chronic cough. So tandaan lang po natin, ito po ay isang diagnosis based on exclusion. Kung talagang wala namang nakitang dahilan, siguro yung reassurance sa pasyente na okay naman lahat, no? So meron pa tayo dito, Dr. Gigi, isang katanungan, no? From Sunshine Bay. Can you comment on the chronic use of Montelukast for chronic cough? Can you comment on the chronic use of one? Okay. Ang Montelukast po is an anti-leukotriene. So, so sa mga ayaw mag-steroid, so usually in inflammatory cases binibigay yan, like allergic rhinitis and sometimes in asthma. So, yes, you can do that, but it is not the first line of medication. Like, madalas kong sabihin, what I encounter is, I see referrals of patients with asthma, naka-Montelukast na. Okay, so I tell my patient, yes, you can use Montelukast. There is a role, but that is not the first line. Hindi po yan ang una mong gagamitin kung ang pasyente may asthma. So, inhaler. So, para sa akin po, ang Montelukast takes a backseat on sa mga gamot na mas magandang isimulain o ibigay sa isang pasyente. Kalimitan na ginagamit yan for allergic rhinitis or asthma. Okay, maraming salamat. Meron pa tayo ditong dagdag na katanungan from Leia MD. Can you comment on azithromycin, acetylcysteine given to COVID-19 positive RT-PCR? Okay. So may COVID-19 siya, what is the role of acetylcysteine? So acetylcysteine is a mucolytic. So it helps facilitate the removal of phlegm. So I agree, if the patient has productive cough, I will give acetylcysteine to help the patient facilitate their cough. But most of the positive COVID patients I encounter have dry cough. So I don't give so much of the acetylcysteine, but rather I give the anti-tussive, which is either the Levopront or the Sinicod Forte. With regards to azithromycin, actually hindi po naman ginagamit ang antibiotic for COVID, but I think basically it covers for possible secondary bacterial infection or yung because of its anti-inflammatory properties. Tama ba yun, Dr.? Tama na po. Thank you very much. You're welcome, no, Leia? So isang bang katanungan galing kay Joey Zaragoza. When do you advise to use nebulization with mucolytics? Okay. Ang nebulization per se, I looked into it, yung nebulization. Basically, ang indication is for asthma. Okay? So kung wala namang asthma, eh bakit? But there are some reports in 2006, yung ACCP guidelines, they give Bricanyl nebulization. They say it helps facilitate the phlegm. So there is a role for nebulization in aid of mucolytics. It helps facilitate phlegm. Pero wala na kasi masyadong nag-Bricanyl ngayon dito sa atin. It's the salbutamol yung mas madalas gumamit. Now, ang concern lang is salbutamol or beta-2 agonists in general can cause palpitation and fine tremors, di ba? So sometimes you have to ask yourself, is it worth it, yung side effect niya, para lang palabas yung phlegm when there are other things or medicines that you can give to help facilitate yung phlegm expulsion. So my answer is yes, there is a role, but you have to use it with caution because primarily it's really meant for asthma, for bronchodilation.
Agree tayo dyan, Dr. Gigi, no? Minsan kasi ang ating ang mga tao, no, in general, minsan parang ano na nagiging security blanket nila yung pagkakaroon ng nebulizer. No? Yes. Okay. So meron pa tayong tanong from, From totoo po ba? Oh my God, all the way from America. Gloria Estefan. Di ba sa Miami Sound Machine? Okay, ang sabi niya, totoo ba na ang pagkain ng mga maasim ay nakapagdudulot ng ubo? Yes. Because di ba, I showed a while ago that the third, ang pangatlong karaniwang sanhi ng chronic cough ay gastroesophageal reflux disease or acid-related disease, hyperacidity. So having avoiding too sour foods is one way of avoiding yung cough para hindi mabawasan yung pag-uubo natin. Napansin ko rin marami nag-uubong patient. I mean, also yung lemon water, yung tubig ba na daming slices ng lemon. Marami rin na-irritate ang throat doon sa pag-uubo. So, hinay-hinay lang. It depends on your tolerance. Kung kaya mo, why not? Pero iba, hindi naman. Kasi iba-iba eh. Sa listahan, ganito yan eh. Cafe, also coffee, soft drinks, tea, alcohol. Pero iba-ibang tao. Meron akong friend na may ganitong problema, can take coffee but not iced tea. And then there's another friend naman, can take iced tea and coke but not coffee. So it's hard to generalize na, oy, para sa'yo, ito, hindi ah. It has to be based on your experience. Just like what I do with my patients with asthma, I ask them to make a food diary. Be conscious of what you eat. Kung nung kinain mo ito, nagka-symptoms ka, siguro, yun ang dahilan. So, in the future, iwasan mo na lang. Mahirap magsabi. So, to Gloria Estefan, if it causes you to cough, to eat too much sour foods, edi just cut down a little na lang. Meron akong may nag-Viber sa akin mismo, no. Kaibigan yata siya ni Dr. Jude, ang pangalan ay Janet. Sabi niya, ako po ay isang bank teller, no. Hindi lang niya babanggitin yung bangko, pero napapansin niya during the time na nasa bangko siya at nagbibilang ng pera, siya po ay palaging inuubo. But pag uwi sa bahay, nawawala naman din po yung ubo. Masama po ba ito, Dr. Gigi? Okay, so napansin natin si Janet, siguro taga World Bank yan. Yayamanin eh. Okay, so if your cough, kung ang iyong simptomas ay namimili ng lugar, oras, pagkakataon, then you know that your problem is environmental. So you do measures na to prevent or minimize your exposure. So pag nagbibilan ka ng yaman mo, Janet, magsuot ka ng mask, di ba? Para hindi ka masyadong maapektuhan. Hindi naman masama magkaroon ng maraming pera. O Jude, paki-advise doon sa kaibigan mo, Jude, ha? Oh. Okay, meron pa ba tayong mga katanungan? Siguro one more question bago tayo magpapaalam sa ating mga kasamahan, no, at mga suki sa ating watch party ng Philippine College of Chest Physicians. Anything else? So paalala ko lang ha, pag inuubo po, yung cough etiquette, ulit-ulit namin sinasabi, huwag pong dadahak kung saan-saan, always wash your hands, wear mask, and please get vaccinated. Okay, so I think with that, no, the message is clear, no? So kung merong mga pagdududa tungkol sa tagal nyo ng pag-uubo, pumunta po sa inyong mga suking mga doktor. So thank you very much, Dr. Gigi. Maraming salamat po, Dr. Poses, at sa PCCP, Philippine College of Chest Physicians. Thank you for the invitation. Once again, nais po nating pasasalamatan ang ating mga sponsors sa activity na ito, ang UAP, Valuing Life, Breathe Freely, ang nagmamahal, Natrafarm, AstraZeneca, See What Science Can Do, at Watsons. Shop for your health and beauty products at Watsons via store, online, or delivery service.
Maraming salamat po sa ating mga tagapakinig sa hapong ito. Magkita-kita po tayo muli sa susunod nating watch party.